paano mo siya babanggain na kung ang kaya mong printan, itong harap lang. So the more you can invest on machinery, the more na mas malaki yung magiging client base mo. So yun yung challenge. I think one of the challenges is the competition. Sir, good afternoon Hello. po. Ask ko lang, sir, if paano po, yung sister ko kasi acrylic yung sinabi niya sa akin gamitin. So, pag acrylic, sir, paano po yung napapatagal po yung yung quality or mas napapagal? Ang problema sa acrylic, pag ginamit mo siya sa cloth, magbibitak-bitak siya. Yung acrylic paint nga sa wall, sa katagalan, nagkakaroon siya ng mga cracks. How much more sa damit na gumagalaw-galaw. Kaya superior yung mga rubberized paint kasi kahit labahan mo siya ng paulit-ulit, kahit bilad mo siya sa araw ng paulit-ulit, okay lang. Yan yung mga nakikita natin sa mga print ng mga branded shirts like yung mga bench, yung mga pen shop, rubberized ang mga gamit nila kasi tumatagal talaga siya. My question would be, do you use other color of t-shirts din po, sir? And when you use other color of t-shirts, what are the possible designs that yung color combination po, sir, para mas gumanda po siya sa t-shirt color na pig-choose po namin. Thank you, sir. Depende kasi kung saan siya gagamitin eh. Like kung business siya, ang ibig sabihin, iba't ibang klase ng kliyente yung papasok sa inyo. So usually, ang makakapagsagot dyan ay yung business side of things. Like kung ang budget ng kliyente nyo hindi masyadong kalakihan, so ang gagawin nyo dyan, kung printing kayo at hindi painting, yung normal na tulko paint lang. And ang pagpapresyo niya per piece. So bibilangan nyo kung ilang piece yung kailangan and pepresyohan nyo siya base sa kung ilan yung volume ng in-order nila. So pagdating sa kulay, yun na nga, the darker the cloth is, you have to use the rubberized one. Kasi ito yung tinatawag nilang opaque. Tawag namin dito doon like 10 years ago, opaque paints. Pag dark yung damit, like dark red, dark brown, dark green, especially black, you have to use yung opaque paints like itong rubberized paint. Meron ding pwede din kayong gumamit ng embossed. Ipiprint nyo siya sa shirt and then paplansyahin nyo siya tapos biglang lolobo yung design na actually maganda siyang tingnan. Ang problema lang, medyo mas mahal. So, going back, it all boils down to the budget of the client. Kasi the more na maganda yung output, the more na mas mahal. So, on the darker shirt, kailangan yung mga opaque paints. For additional po, sir, I want to ask, what are the challenges you've encountered while putting up this kind of business, and how do you cope to each one of it po? Yung challenge na pwede mong harapin ay yung kumpetensya. Kasi the more na mas maraming machineries, the more na mas maraming technologies, like yung kung nakikita mo yung mga jersey ngayon ng mga basketball players, all throughout the shirt, all throughout yung damit, kaya na ngayong pintahan o printan. And that's gonna be a huge challenge kasi paano mo siya babanggain na kung ang kaya mong printan itong harap lang. So the more you can invest on machinery, the more na mas malaki yung magiging client base mo. So yun yung challenge. I think one of the challenges is the competition. Ang pwedeng gawin, so since may challenge, kung anong pwede natin gawin. So mag-a-adjust tayo ng konti sa price. Siguro mas mag-e-effort tayo sa pag-market natin sa social media, and yun, galingan talaga. Gandahan yung kalidad ng gawa kasi nothing beats quality. Hello po. Tanong ko lang po kung what type of cloth yung preferable po na pagpaintan po ng ginagamit niyo pong materials. Ang kagandahan kasi dito sa pinili kong materials, rubberized siya. It can be used on both dark and light t-shirts. Kahit anong klase. Actually, kahit anong klase pwede siyang gamitin. And ginawa ko siyang example dito muna sa white shirt. Kasi ito yung common eh. I would actually work on something dark, like dark shirt or black shirt. Kasi kahit dark yung background, pwede to. Unlike nung normal na tulko, na yung parang transparent yung cover niya,
Hindi siya tatalab sa dark t-shirts. So, kung ganito yung gagamitin nyo, lalo na tong super white rubberized, any type of cloth, it's gonna work. Let's go ahead and continue this by letting me wrap up everything. Gusto ko kasi mag-sink in yung mga maliliit na detalyeng posibleng na miss out nating lahat. Iba yung feeling pag hindi recorded eh. Like I can speak directly to you. So number one, I'd like to point out na napaka-importante ng materyales kasi yun yung parang susi. Yun yung parang susi para maging t-shirt painting siya. Kasi pwede ka namang gumamit ng acrylic paints, pwede kang gumamit ng enamel, pero mali yun. It's not gonna work kasi yung rubberized type ng tool ko yung magwo-work sa t-shirt at magtatagal talaga. So, kumbaga industry grade. Bakit pa natin kailangan mag-t-shirt paint, 'di ba? Pwede na namang magpa-print. May heat transfer na ngayon. Yung kahit lahat ng areas ng damit pwedeng malagyan ng print. So what's the point of t-shirt painting? Na-mention ko siya ng pahapyaw lang nung umpisa. Sa t-shirt painting kasi, mas malaki yung value nung ginawa mo. Unlike kung magpe-print ka lang, 'di ba? Usually ginagamit siya kapag may guest kayo, bibigyan niyo siya ng souvenir, and most especially mas normal na makikita mo siya kapag sa mga beach. Like kung mag-ikot-ikot ka sa Boracay, like nung pinakita ko nung umpisa, maraming mga artist na nagpe-paint sa t-shirt. And hindi siya kasing presyo nung mga t-shirt printed lang. Pag painted, mas mataas yung value niya. And that's something that you can hold on to kapag artist ka. So, yun, hindi ka kagaya ng iba. So, yun yung point ng pagti-t-shirt painting. And ikalawa, may market pa ba para sa t-shirt painting? So, meron. Kasi it's actually not what you sell. It's how you sell what you sell, di ba? So, na-mention ko kanina na hindi sa panahon ngayon, hindi mo na kailangang maghanap ng customer or ng client kasi yung client na ang maghahanap sa'yo. And that's what works this day. Iba na kasi yung parang konsepto ng marketing ngayon eh. You gotta put content, you gotta show up on social media. Yun yung mga bagay, yung mga bagay na ganun para mas ma-expose kung ano man yung ginagawa mo. And for our case, yung t-shirt paint. Yun lang naman. Tamang materyales kasi yun yung susi. Ikalawa, mahalaga pa din yung t-shirt painting kahit papaano. Ikatlo, yun, mas madaling mag-market ngayon, mas madaling magbenta ng kahit ano pang bagay na gusto mong itinda para makatulong dahil nasa pandemic tayo.